Ang lakas ng chemistry ng ShuveeRalph. Sila ang bagong endorser ng Mang Inasal. Bagay sa kanila ang maging endorser dahil nga ay isang saing king si Ralph. Talagang kanyang nagampanan ang real life role sa PBB hanggang sa Mang Inasal na tagahatid ng Unli Rice. Sana kasama din si Emilio na ka-love triangle. Silang dalawa ang saing king sa collab ng Pinoy Big Brother. Si Shuvie naman ay isang ihaw queen. Sa behind the scenes ng kanilang Mang Inasal commercial ay makikitang panay tingin si Ralph kay Shuvie sabay tingin. Tila nahihiya at hindi magkatingin si Shuvie sa kanya. Ito ang sign pag ang babae ay hindi magkatingin sa lalaki na parang kanyang crush. Ang sabi ni Shuvie noon, ayaw niyang maagawan ng ka-love team si AZ. Baka hindi na maganda ang feelings ni AZ sa commercial na ito dahil feeling niya ay kanya lang si Ralph. Ikaw, anong masasabi mo dito?